Chuki got the sauce, bitch. Isang DIY na naman ang inyong matutunghayan. Panibagong episode kung saan tayo mismo ang magpapalit ng langis ng ating motorsiklo. Munting paalala bago gawin ito. Kung kayo ay galing sa long ride at mainit ang inyong makina, mabuting gawin na palamigin muna ito kung ayaw nyo magaya sa tulad na nasa litrato. Sa pagpapalit ng langis ay may kanyang-kanyang basihan. Depende ito kung anong uri ng langis ang gamit mo. Isa na dito ay ang mineral oil kung dapat ng palitan kung umabot na ito ng 1,000 to 1,500 km dahil mag-uumpisa na itong maglatik. Ang isa naman ay ang semi-synthetic kung saan naman dapat palitan kung umabot na ito ng 2,000 to 2,500 km dahil mag-uumpisa naman itong maglapot. At syempre, di mawawala ang fully synthetic na kaya pang umabot ng 3,000 to 4,000 km. Kampante ka pa rin na protektado ang iyong makina. Pero mas mabuti pa rin na magpakonsulta tayo sa mahusay ng mekaniko. Ito nga pala, ang features and advantages ng top 1 motor oil for motorcycle engine. Chuki got the sauce, bitch. Karagdagang impormasyon lamang tungkol sa langis na ito. Ang molecules ng synthetic ay may pare-parehong hugis at laki, kumpara sa mineral oil na halo ang iba't ibang hugis ang molecules nito. Narito ang ibig sabihin ng SAE na nagkakahulugang Society of Automotive Engineers. Naka-indicate sa numerong ito ang pinakamababang temperatura at ang numerong ito ay ang pinakamataas. Ang JASO naman ay nagkakahulugang Japanese Automotive Standard Organization. Ang MA2 naman ay ito. At narito ang isang demonstration kung saan pinagkumpara ang synthetic at mineral oil. Slow motion video shows that the synthetic based oil evenly lubricates all the critical parts of the gearbox in less than 1 second. Using the same slow-motion video technology clearly shows that the mineral-based oil lubricates the gearbox much less evenly. Even after 2.5 seconds, there are still parts of the gear tooth which are not covered by an oil film. These parts will be subject to higher friction and wear compared to a well-lubricated gearbox.
Sa pangkalahatan, ang synthetic ay nagbibigay ng lower floor points, high viscosity index at mas better lubricity kaysa sa mga mineral oil. Alam nyo ba, ayon sa ginawang survey ni Pops Jump Boxer sa isang FB group ng Honda TMX Series 2 Supremo, na ang top 1 ay pumapangalawa sa may pinamataas na boto? So ano nga ba ang nangunguna sa panlasa ng mga Supremo users? Narito ang Minola Oil. Wait a minute. Wait. Ma! Di ba yung Minola Oil mantika? Nako, pasensya na po kayo. Mantika po pala yun. So tuloy na po tayo sa iba pang langis na tinatangkilik na ibang membro. Narito, ang pumapangatlo ay ang PERTUA PowerTech. Samahan mo pa ng PERTUA Shot na oil and metal treatment. Sumunod dito ay ang AX7 ng Shell Advance. At ang huli ay ang Havolin formula ng Caltex. Narito naman ang ilang reviews mula sa mga gumamit ng top 1. Iiwan ko na lamang sa description ang link upang mas makita at mabasa nyo kung ano ang mga sinabi nila rito. Chuki got the sauce, bitch. Ito naman ang features and advantages ng PERTUA Shot Oil and Metal Treatment. Mabuting ilagay ito matapos magpalit ng langis at filter ng iyong motorsiklo. Bagamat 50 ml ito, 40 ml lamang ang ilalagay para sa 1 litro at 32 ml naman para sa 800 ml. Huwag kayong mag-alala dahil ang sobra nito ay maaari niyong gamitin sa kadena at sprocket ng inyong motorsiklo. Kung ikaw naman ay nagtitipid, maaari mo itong ipunin hanggang makabuo ka pa ng isa pang 40 ml. Kung nais nyo na sakto at di sobra ang ilalagay nyo, maaari kayong gumamit ng measuring cup ng tulad ng nasa letrato. Sorry, mali. Ito po pala talaga yon. At kung inyong tatanungin kung maaari ba itong ihalo sa ibang brand ng langis, oo ang sagot. Dahil ginawa ang additives nito na kayang tapatan ang ibang brand ng full synthetic kahit na regular oil lang ang gamit mo.
dito na magtatapos ang video natin. Kaya kung nagustuhan nyo, subscribe na. And always remember, you are Charito, blessed and highly favored.